Good day everybody! Once again, welcome to our kusina. And today I will show you on how I make my no-bake, no-steam mango cake. But beforehand, I will share to you first a word of God from the book of John chapter 4 verse 24. It says, God is a spirit, and those who worship Him must worship in spirit and truth. Simple lang, hindi nakikita ang Diyos Ama dahil siya ay Espiritu. And the question is, how many gods are there? In Deuteronomy chapter 6 verse 4, it says, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Then is in Isaiah chapter 45 verse 5 to 6, it says, I am the Lord, there is no other. There is no God besides me. I will gird you, though you have not known me, that they may know from the rising of the sun to its setting, that there is none besides me. I am the Lord, and there is no other. So, ibig sabihin, isa lang ang Diyos at wala nang dapat pagtalunan pa. And the question is, who is that one God? In 1 Corinthians chapter 8, verse 4 and 6, it says, As concerning therefore the eating of those things that are offered in sacrifice unto idols, we know that an idol is nothing in the world, and that there is none other God but one. But to us there is but one God, the Father. That one God is the Father in heaven. So if God is the Father, what is His name? In Isaiah chapter 9 verse 6, it says, For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. In Matthew chapter 1 verse 20 to 21, it says, But while he thought on these things, behold, the angel of the Lord appeared unto him in a dream, saying, Joseph, thou son of David, fear not to take unto thee Mary thy wife, for that which is conceived in her is of the Holy Ghost. And if he shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. So how did Jesus turn out to be God the Father? In 1 Timothy chapter 3 verse 16, it says, And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifested in the flesh, justified in the spirit, seen by angels, preached among the Gentiles, believed on in the world, received up in glory. And in the book of John, chapter 14, verse 8 to 11, it says, Philip said to him, Lord, show us the Father, and it is sufficient for us. Jesus said to him, Have I been with you so long, and yet you have not known me, Philip? He who has seen me has seen the Father. So how can you say, Show us the Father? Do you not believe that I am in the Father, and the Father in me? The words that I speak to you, I do not speak on my own authority, but the Father who dwells in me does the works. Believe me that I am in the Father, and the Father in me.
O ayan mga nanay, narinig natin na ang ating Diyos na buhay ay Spirit. At ang ating Diyos ay iisa lamang at wala ng iba pa. Amen po ba? At ang pangalan ng ating Diyos na Ama ay si Jesus. Biblical yan mga kapatid. Mababasa natin yan. Narinig naman natin ang mga Bible verses. Yun, magluluto na tayo. Gagawa tayo ng isang masarap na no-bake, no steam mango cake. Come on mga nanay, samahan nyo ako. First is we're going to mix our condensed milk. Yummy. Yan. Then our all-purpose cream. Mix. Yan. Sarap nito mga kapatid. Kaya try nyo na. Walang kahirap-hirap kasi magre-ref lang tayo. Mix, mix, mix. Ayan. Halo-halo lang natin. Ayan. And then we're going to slice our mango. Ayan. Depende sa atin mga mami kung anong gusto natin na laki ng ating pag-slice ng mango. Ito mga mami, nilinisan ko na to siya ha. Hinugasan ko na siya. Dapat malinis bago i-slice natin. Yan. Then, ganyan lang. Ganyan lang natin siya. Yan. Yan. Here we go. Yan. Slice lang natin ng ganyan. Nasa atin na yan mga mami kung gaano kalaki ang ating gusto. Yan. Tapos atin yang tatanggalin. Ilagay natin sa lagayan. Then in our casserole, we will put a parchment paper. Yan. Tapos ating bibilugin ganyan mga mami. Para mamaya, madali na lang natin siyang kuhanin. Ganyan. Next is we're going to put our tops. Yan mga mami. Tatanggalan natin siya ng balat. At ang ating paglalagay ay dapat nakataob siya sa ating kaserola. Wala kasi akong molde ng cake, kaya yan ang ginagamit kong molde. Yan, ganyan siya mga mami. Yan. Napakaingay ang ating pusa. Ayan siya, ganyan. Tuloy-tuloy lang natin ang ating pagbabalat. Ikot-ikot. Yan, tuloy natin. Lagay lang dyan. Ganyan siya mga mami. Ayan. Lagay natin siya dyan. Tapos, yan. Kung meron kayong molde mga mami ng cake, mas maganda. And then, we will put a slice or a cube of mango at the center of our tops. Yan. Kalat lang natin ang ating mangoes, mami. Ganyan. Yan. Halo-halo lang. Kalat lang natin ang ating mangoes para masarap.
Then, we will add our cracked fita. O, diba? Ika-crack lang natin mga mami. Hindi na tayo magdidik-dik-dik-dik pa. Crack na lang natin at ating ilalagay sa ating cake. Para siya ay sumarap. Yan. Para malalasahan mo talaga yung fita sa loob ng ating cake. Kaya, crack lang. Then, we will add our all-purpose cream mixture. Yan. Yummy! Pag natikman mo to, mami, makalimutan mo na ang asawa mo. O, diba? Ang sarap kaya nito. Saan ka pa? Hindi mo na kailangang lutuin ang ating cake. Diba? Next is we add a thin slice of mango. O, diba? Tingnan mo yan mga mami. Meron tayong maninipis na slice na mango. Ako mga mami, natatakam na ako. Parang ang sarap-sarap na kainin. O, diba? Yan. Talagang makikita mo ang mango. Then, on top of it is our Fudgee bar. Yan. On top of this one is the Fudgee bar. Yan. Hilira lang natin mga mami ang Fudgee bar. Sarap-sarap kaya nito. Then, we'll add again with the all-purpose cream mixture. O, diba mga mami? Napakasarap na ng ating cake. Yummy, yummy. Saan ka pa hahanap ng masarap na cake? Hindi mo na kailangang bumili ngayon ng cake. Kasi pwede ka nang gumawa ng sarili mong cake. O, diba? Ang sarap niyan. Then, our cracked fita. Cracked fita. Ayan. Mas madali na kasing ika-crack yung fita, kaya hindi ko na kailangan dinikdik mga mami. Pag pisa mo pa lang sa daliri mo, ayun na. Durog na siya. Ayan. Diba? Hindi mo na kailangang magpakapagod pa maghanap kung saan-saan ang bibili ng cake. Gawa ka ng sarili mong cake mga mami. Mas maganda nga mga mami, meron kayong yung mixer na di kuryente. Ito kasi sa amin hand mixer, kaya hindi ka Kasi yun, magdo-double talaga ang ating all-purpose cream. Masarap yung niya, with cream. Malambot na malambot at makrema. Then again, our mango. Yan. Tuloy-tuloy lang natin ang paglagay ng fita sa ibabaw ng ating cake. O, diba? San ka pa? Talagang ang yummy-yummy ng ating cake. Then again, on top, we will put sliced mango. Yan, maglagay tayo ng sliced mango mga mami para lalo siyang sasarap. Yan, our sliced mango. Parang nararamdaman ko na yung sarap ng ating cake dahil doon sa sliced mango. O, diba? San ka pa? Manggang-mangga. Ang ating cake ay manggang-mangga. Sarap, damihan ko siya ng mangga para lalo siyang sumarap. Tingnan ko lang kung hindi ba sila mag-aagawan ito. Then, again, the
all-purpose mixture. Okay, ng bonggang-bongga para makabili ng masarap na cake. Gagawa ka na lang ng sarili mong cake para maging bongga. O, diba? Then, our all-purpose cream mixture. Kailangan dumikit ito. Kasi ito yung pinaka-last. Ito yung pinaka-last niya. Ito yung pinaka. And then we will put this one into our refrigerator for about 5 to 6 hours. For the meantime, we will make our frosting. We will separate the egg white. Yan, dahan-dahan lang mga mami na hindi masama ang ating egg yolk. Kasi ang need natin ay ang egg white lang. There you go. Since we don't have an electric mixer, we will put our egg white into our blender. Just like that one, mga mami. Then, blend. And then, we will add our sugar. Dadagdag natin ang sugar, mga mami. Yan. Then we will add a little bit of vinegar. Hindi nyo nakita, mami, pero dinagdagan ko siya ng konting vinegar. Then, blend. Wala kasi tayong mixer, mami. Then, we will add sliced mango. Yummy! Para-paraan lang yan, mga mami. Kasi wala nga kaming mixer. Then, blend. Look at that, mga mami. Oh, ang bango-bango ng ating frosting. Manggang-mangga. O, diba? Kahit wala kang electric mixer, mami, kung meron ka palang blender, pwede kang gumawa ng frosting. O, diba? Para-paraan lang yan, mga mami. Ayan na siya, mga kapatid. Ayan, atin siyang babaliktarin. Ayan! Ayan siya, mga kapatid. O, ayan. Kaya dahan-dahan ang ating pagtatanggal kasi sisira siya, mga kapatid. Dahan-dahan ang ating pagtanggal sa ating parchment paper. Kailangan talaga dahan-dahan lang, kapatid, para wag masisira ang ating cake. O, diba? Ganda tingnan ng ating cake, mga kapatid. Saan ka pa? Bonggang-bonggang ating cake. Yan, dahan-dahan ang pagtanggal ng kanyang ang parchment paper. See? Bongga! O, diba? Look at that, mga mami. Ang gandang-ganda ng ating mango cake. Yan, yummy, yummy. At ating lagyan yan dyan. O, diba? Bonggang-bongga. Talaga naman.
Ayan na mga mami ang ating bonggang-bonggang no bake, no steam mango cake. O diba? Ang yummy-yummy niyan. Kaya try nyo na mga mami sa bahay. Yun lamang po, to God be all the glory hanggang sa susunod nating pagluluto.